Dati, taga-sundo, apay natay kan, kailangan sundo. Kasi dugan. Ay, uncle, ay, nagwapay, pag-gwapan na kayo, tantang, rabi. Aha, no-press. Sinurprise na kami, kung ano mo kayat nga room war, nangalakalagay, tibado. Sabado lang mo, tinasabalian ang goal. Mamik. Surprise Dalawa ka yun. mamik. Ay, anak yung may kapata? Wow. Ay, Ada ti mami. may isa nga mami, madago nga mami. Ada ka may kapatan. Sino ti kaya mo nga mami kinyami? Oo. Anak tingin ka nawang ko. Di kanawan siyang kano. Ay, tabagan di ka Han na. amo kayo ti bungal? Ang makide. May nagmulmul ata. Uy, ng goal. Ang segunda. Wow! Pang segunda lang gayang tipintas ko. Segunda mano. Ang sakit mo dito. Kasi ano, nung alpasa ko, sikan bagin jarod-od. Nagpilak man kas bilang mara. Nya kaya mo, siyak gamin. Halimbawa, gudwata dati lakay. Oo, sige. Dituyak. Ay, di ka ba ba? Ha? Ay, nangko. Ay, ubing ka pa. Takalbo ka pa. Papatubo ka pa lang udibok mo. Nagsilungan ang gala. Bukas mga rigan, nagudwata, dituyak baba. Apay nga, tadita ka ba ba? Dituyak baba. Apaya. Dati ti ulaw. Oh. Awan pa'y rupa na. Ay! Dilugi kawamat ulo na. At ang ulo na di! At lang rupa na. Awin ka rin, pa ba? Oh. Tapos kastoy pa eh. Naisarok ko dati sa bagay. Umunog mo. Nagtakula una yung kaon. Ay na may med, dito yung tawan tibok na. Dito ikaw medyo umanglit gamin no dito ikaw. Away, napadas mo mutan. Wow, nadama na ang lingaw kalkal. Natay mo sumulsul ko dati. Duwin rin. Wala no dwinday. Ang ante, agtagaray ka mo. Agunay ka no, masilad ka. Nakurangan dat. Gamin ni Dubing ka dapat nagkutikot ka. Tano ka Ang garod. Wala. Ang partner tang. Oo. Ito. Uy, nagmeding ibon ng kala dati kuana. Dati landok na. Hala, kuri kag sinindap albot sa akam. Ala, nagsinap pa lang paiso. Apay nga, nabannog di may isa. Kuri ka, Mara. May katay uncle ko. Tinangkal. Tika, uncle, ta-interview na kayo, biin. Data. Nya tinagan mo, uncle? Rogelio Hidalgo. Ah? Rogelio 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 Hidalgo. Hidalgo. Ano tawag mo? 62. Sa 62. Ada balak mo nga 63? Opo. Opo. Ayan. Ada asawa? Ada. Mano? May salay. May isa lang. Ada balak mo na yunan? Uy, nanod da, madam. Naturod ka matangkol mo? Nautog dati lakay. Ay, asawa na! Ay, uncle, deserve mo nga ang sukat ni bakit? Well, Deserve mo nga talaga ang sukat ni bakit? kasi kinyam sukat ang agpaiso ni bakit mo. San si Sip? Ay, ang dami! Ang dami gan puto mo ni ubing Ay, pay. wow! Naima Utog pa ka pa yung itong magkaya. niyo. Kayang pa'y kuminod mo. Utog ka mga bakit mo. Agad ka ada trabaho. Ay, talo na lang. Taltalo. Hanggang wala lang yung natataltalo ng Yes, lagi min dahil tataltalo na uncle at proud ka. Yes. Talo na ko na. Yan ang uncle ko dito ka kay kwate uncle. Diba? Yanagan mo mat uncle Nay. Roberto Nimedes. Roberto. Nimetes. Uncle Roberto nga kalbo. Oo, halata mo. Ang utaman. Nang tungol mo tangkulan ah. Ay, nagdigos ka? Nakadigos. Saka kasi Ay, si Kati kaya na! Narara ko po ng kol. Agad ay agure kayo ni Mara, babae wen. Oo. Ano apu-aputon, babae Oo. lang. Kasala bakla tirupa ng babae. Uy, nasakit mo datakwang mo. Pinagtanggol na nga paiso, nga mantinag na matlaan. Tapos, agure, sino ka kay kano? Oh, sino ka kayo? Sino nga nagagwapo kinyayo nga duwa nga? Awan. Na? Nakapingit ay babam te pagpagim nga ay nagagwapo Awan, ko na. kumapoy kang kol. Dapat proud ka. Oh. Proud ka tibagbagay. Uray ka sa rupam. Nya trabaho man kal. Tricycle driver. Tricycle driver. Pagpepeso dagiti tricycle driver, sweet lover. Paiso. Ano? Oo, ay. Di babae ka kumpot. Ito kumpod. Well, kas kunada gamin. Wan nagagat no babae kat kumapot na kunada. Mayat dadi. Gabi nawan ti mabuong nga relasyon na nga ti babae mo ti kumpot. Ay, Pay- wait, pay- paiso sumo. mo, tagpaisang ko. Nga madamo ti na isakay mo nga napigtas kinasikseng. Adumat. Adumot taon. Adumot tinaram mo. Adumat tan. Ay, talaga. So, magayam antisole. Apa ya? Dati karuba, men. Apay Dati ka- ang kumari kang nagkumpara. Karalugan ni kumari kini kumpare. Diyan niyaw. Wen. Oo, talaga? Ay, kumpot siguro dati kumari dati kumpare na. Dati uncle, adaramidan tayo dito nga upat. Mm-mm. Right? Agaramid tayo tati eksena. Eksenang ka, eksena. Kasangay ko nga pelikula. Ay, pinikulang ka. Kasyay. Paring ka nga bida. Wan, si Katibida, kas pangarigan, kas tuywen. Mm-mm. Di kayo, atoy ni Mara, isuna iti balasang. Ah, siya wen. ti balasang. Tata si kayo nga duwa nga kumpare.
Balakan nyo nga patayon nga. Apay nagalas mo dahil eksena na, patay nga dago. Tatao la bumina ta eksena, tatal patayin nga daw. Nasakit mo daw to. Sige, ripon nyo. Won ko na ito. Sabagay, kay kahit ko mo dati, imarata ripon na kung kasa patayin da. Akas pangarigan, siyak tinanay ni Mara. Arumon nyo wan. Ay, karkarupak siguro si tatay ko. Siyempre si nanay ko. Siyempre siyak tinanay mo. Ito magkarupa. Oh. Si tatay ko. Tata, arumon nyo isuna. Ngam, sakbay yung nga maaram dapat. Agaramit kayo pa iti pakakuan na. Halimbawa, kayo iti agkansyon, wino agsala, kasjay. Tano, no sinagot na kayo. No sino, itinabati dito, yung nga sinagot na, isuna tikan me iti premium nga 500. The 500 yung ganun. Namaguray kaya na ni Madam Maricel. Nagpuka mo data, Madam Maricel. Ay, ni Madam Tatay. Madam, baka kaya ayun nayunan yung premium eh. Madam, baka pwede pong nayunan nyo yung ano namin. Tagalog ko na dahil Ilocano. 500 baht! Oh, 1,000! pesos. Lalaingan nyo pagwapo man dyan kayo. Hindi mo makatayo na dahil ito. Hindi ka mo napudot. Nya nga, hindi ka sinastinir mo kuma. Nagtanga ka mo, nagpulo ka pa yun. Babanog ka pa yun, ayabanda ka, tapos ikatumulagayan na tanga pulo. Kasi ang kas pangarigan. Mm-mm. Nakatador kami tatatoy. Ang pagwapo ka. Well, apang katikisang mga nata sa pagwapo ka. Kindatam ay sunay na. Kasi mo na. Tapos sa laam, wino kantaam. Kasi Ay, well. mayatan. Sige. Kasi magnaka dyan. Ikaw background na maestro tugtugkal tayo. Pinakakanta ti kaya mo wino sala. Sala lang. Agsala ka no. Sala ka nung. Sige. Lalaing ang manong pangkadyente. Contestant number 1, ang mga manliligaw ni Mara Aswang. Magnaka dito yun. Dito. Nagriga nga talaga tinapintas nga ba na? Salakan manong, salakan. Sundan mo lang ako. Uy, nakita mo Mara, kita. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Jumbo Uray hotdog, kakal. kaya Ano mo ray, ba to? ano ka sa kabala itikon ko. Wala ka lamang lamlam yung lang. Sala na hamhamunan laang tikwa. Sa balyang nga tadyo kwa. Nya kaya mo nga kanta. Then, Ani niya nga kayat mo nga sa laang. Uray, tsa-tsa ka no. Tsa-tsa, tsa-tsa. Tsa-tsa. Maestro, tika. Tengkol. Kung kundi tamo pa nga nakita tayo maakwam. Uy, anak ko. Oh. Adak ano itong may agarim kinyam. Sino nga data mo? Nagwapo nga baro. Ay, nang bayad garot ah. Nagpibintas na giti saka na straight amin. Ay, ang bayad garo. Data lang lang ana dahita. Tapos, dajay nga baro, awan pulos ti makita, mga tugpol jinipan na. Guwapo. Tapos dajay nga baro, nagpudaw karkarupa na ni Coco. Coco. Pandi Coco. Tinapay mo. Ay, garo, di pa. Sige, isala mo ng kao! Dagko tayo matay na bigat. Natay ka ng kol. Ay, bagam tatatirik nam Ito'y kinyam. kang kol, ito'y. Mara, Yes. arimon ka mo. Kanya nga ka, natutoy ka garo dahil. Nakakangasaan ko na. Umabaya nagpintas ka. Lokom labagbagi ng kol. Kaya kagarong nga sawa. Kanya nga rin tayo maitod mo kanya kang kol. Ato kwarta. Ado kwartam, ang mga malasing kanya mang kol. Dabang luwak. Hanunay ang kol, medyo nabangsita na. Inang dawa mo digdigos. Ngam ajay lang apo, no kaya yulaki diti hangag digdigos. Dakkel pa itibagi. Kita aman ang kol. Siyempre nung nadadya yun, kaligayahan tayo nadya yun. Siyempre kailangan makitak dadya.
Dakol ka no tibagi na. Dakol tabagay. Sige, taka lang Uncle ah. Para makikita. Uncle, may kanito, Uncle Roberto, may kaan. Alam mo, patiw ka. Ate sweet lover ti kayat ko nga Sige, talaga. manangkal inya mo tayo, arami na, magsala kami ng kansyon. Sweet lang. Sweet, ay, sweet kayo, ano. Ay, gamang gorgeous ikaw na. Ano kaya na ah? Naku, Uncle, itanak yung inala nila kay ko ide, sala na. Nati kuganak tinima. Mati, nga mabalin, siyempre. Hindi ka unan, hindi nga panahon ko, hindi gamam tisika na ka, sawa nga dago. Masawa nga sa... Agsala ka lang ng tikas na chatcha, kasyan. Akitan na kasjay, Uncle. Enjoy lang aja, enjoy. Sige. Ang magigan na tisikat ko. Oh, sige, magigaman lang tisika na. Ay, sala ka garo daw. Magsala kayo latan ti chatcha, win Oo. mo, kaya mo. Uncle. Huwag, Ano man Uncle. katapipi mo? Oh, tumadar ka dita. Makita na natabungal nga pipi mo. Sa malyam di kansyon, jay sala na ni Uncle, chat mo laon. Tsatsalangan ng taba di Oh, daday. na may maya na dyan. Tano mas sagot na ka ni Mara. Maestro, pasaw! Maguri kayo kasi parupa yung mukha niya nga bakit ako. Cha-cha! Come! Cha-cha, Uncle! Wala ka pa! Oh, sige, isa alam Uncle! Isa alam Uncle! Ay, na. Sige, taray-taray ka ba siya? Habulin mo ako! Habol ako. Habol. Habol ako. Habol ako. Andito na ako, Uncle. Uncle, habulin mo ako. Andito ako. Uy, abay nga talag tulit-tulit ka! Action movie, riripunda. Action movie ka no, kasi ka jirites. Ipudno mo ti pag nagaya mo muton. Namagam no kayo mo tagaro punta siya. Ibagam na da kwarta mo na da tipo trabaho. Amo trabaho, amo kwarta. Sa doon ka, Uncle, ka pala. At siya dali lat na pinya. Doon latang ka. Adakin ka no kaya mo. Siya tagaro, Uncle. Adakin ka no kaya mo. Namagam pa iba't ano, mabalik ka agaraw. Adakin ka no kaya mo. Madi ko nang ano kaya mo. Oh, Mabaling mabalin agaraw ko nagtapo. naman. Palagaran mo. Siyempre, alam mo naman, marupok ang aking puso. Puso, batikular. Kung nanaisin mo, baka gusto mo rin ligawan ako. Oh, kung makapuan din, makapasa. Ha? Kung makapasa. Akala ko, nagbabasa. Makapasa. Linawang gamin, Uncle. Ang mamang ka na lang, ang agbabasa na rin. Nagkurikor ka katay. Uncle? Bago nagdigos ka, nagkurikor ka pay. Haan pa, Uncle. Ay, ito mo nang tarap. Actually, Uncle, hana kagdigdigos. Sorry ah. Tata, di ka madawa ka ito, Uncle. Parang, hindi ka Chismoso mo nato yung alakay. Si kagamin mo. Oh, Ruel, lumay ka na. Ito uloy na pa ilang dagtong-tong. Abigay mo ito, pabulo mo, takalago mo sa may babawi. Oh, sta, oh. Ano, kinyang mera. No, dito saka. Sa... Sino tipil ti saka na? Siyempre man nagasiyak ito'y latan eh. Abay, masyang ka ti saka. May iso, inya tinapilin, isong wam. Awa mo titong pang mga kasta. Kaya kung agbali nga joker ang mga kasta mo. Pilyam ka raw. Ay katengkal. May dataramay ng kukupinon. Pagpapay, sabi niya nangyari ta saka mapagkakawang damot. Garo. Pinagbubutas ko. Pinagbubutas mo. Pinabasa mo pa itabutas mo tangkol mo. Nung dumagami ng kwa niya, data sa kambugwam. Tapos tanong ka nung kawang isbuami kasi mo niya. Isba mangkol, damdama, ramay damdama dati yun. Isbuam. Tapos nung nabalpas mo isbuam, namuuray mo bugbugwanan kasi ka mo mamaturog. Well, sama ipadilpat kini bakit mo. Iti ka. Gori ka. No, tisaka. Isuna na pilay. Iti ka lang ang kalata. Pag Tiga nang kol, dapat pag-asa mangkol kang mawanan ti pag-asa. no, dito, ayan, imay. Kasi man di imay yun. Iman. Pagkawang lata. Ay, kaya data. At sa mag-gout mo, animal ka. Kaya data nasakit. Abay, nasakit na isot-sot. Kaway. Ano sa awan dito kawang. Kawang.
Kawang maging baba? Ag kawang mo si mo. Apay angkal no kawang ta sa imam kawang magkano dataw. Apay so ayan. Uri no kawang, Oh. no nasikil. Angkal madamag ko man siyempre lalaki kayo. At sa sabalimat nga itsura na. At ti apag straight. At di bilok. Dapaes. At apay na pa eh. Basta na-try ko na dyan ide. Kasano nga atin ni susudakin niya? Hana, pakasay pala tayo sa kasjay. Tapos sa damo di burburan nga kunada. Ano burburan nga talaga. Inya di kanya mga angkal straight wino kawang. Straight. Straight. Sigurado ka, Uncle? Awa mo tiyan mo nga straight. Di na duman nakadumo. Uy, naman talaga nga pantay mo, Uncle. Na minsan, posible ka mo. Lokom mo't bagbagi mga I-check ko man kinidano damdama. Uray sa kichik ko Ay, madamdam. kita amin kami ni Imayo. Oh, sino ti Pilyam? Masikog dati may sayma. Alom-lom. Siguro yung kutiko mo kitipipi data niya. May tayo mamangkal na goiter na. Iti ka. Jima. Di ima ka, Uncle. Niyapay ka sa ano mo dati nakabaw. Nakaturong ka. Dati nakadumog ti. Nakadumog mo garo datoy. Si Kawan tatangkal ti damaga. Si Ramay ba kapapada di tababa? Wan, kunang tatay, nagkakawang datoy, kawang magar datoy. Tatay, nakadumog na ramay mo. Nakadumog magar datoy. Mati kaya garo dati, nariga nga isirag, nakadumog. Hindi kaya ka. No, dito yan, ti. Kili-kili. Ang Ang utom. Ha? Sige, siyempre, trabaho dato. Ay, kasi mo lang na ang utom manangkal. Dahil duwa kami at anong mume. Agat bunubun datoy. Tangay. Bunubun dito, niya tata. Ito, awit-awitan si Dagada. Kita mo manangkal. Taon na yun. Kung animal ka na, kadumang kap-kap mo. Hindi ka sa magdigdigaw. Tapos uwa. Ako nga bang mo. Tingnan niyo ba isa? Wow! Nakakita ko yung ulo nila ayon dyan, di kinon road. Nata Lion King. Bulong taro. Pulong taro. Uy, nagmay takili-kilim ang kung nagpus ko nagadumot dudot na pati dati siguro adumot niya. Angkal niya data puraw-puraw na. Tawas! Rama na mahalo. Diyan kaya. Ada sinukong namang ko kaya. Sino tipil ng tikili-kili na? Di medyo na po daw, ito di medyo adokab-kab na. Sa isa tayo mo. Kailangan ba talaga magpili? Siyempre, asawahang garod. Di pa na ipagagamay nga bigoto na tabagbagi ko. Amo kayo makiasawan. Ako kaya makiasawan. Nandito yung hente. Tay. Rupa. Paro. Dito yung uncle na medyo adatay Chinese na. Medyo, kita naman ang Kuya. Kasi nakala Koreano nga nabigot. Uncle. O dati ni Kaslala ko Black American. Black American. Black American. Black. Sa ba di mga Black American, di makikita ka ng Uncle? Nya. Dati kawa, ha? Uncle? Pilipino. Sige, garo, Pilipino nga Nya nga rin. rin tinatangtangkan. Di Pilipino, wino Koreano. Pilipino? Natangkan, ay di Baguio, Uncle. Uwi na. Tangkan. Kasano ka tangkan? Mabalin nga. Pang butter. Well, mabalin nga sa pitan kaldero niya. Uwi na. Oh, Nagmay ang natin. Ay, nag-isa ang anak kong bakot. Datuyan na dyan na buya. nakasabi. Naglain nila kay ko. Mga anak manggarod. Awan Uncle natin yung nakadyayan. Yung natatipang laban na dati may sa malakal. Panglaban na. Si Uncle, no pakitapitan iti kaldero di bagi na. Inyamot ti mabalin mo ay sampit dita. Ate kasikil na tayo truso. Truso. Nga kayo. Wow, natangkan nga kayo. No isudsud na kanyang talaga mawaris na Ay, bagis matikay mo. daday. Amo kaya, te ko Tadi ba iso paparami dating alungon? Isa pa matay no datat Inya ti isapit mo ta kaldero di kinyana. Inyamot ti mabalin mo isapit. Di sapit mo Uncle, sapit mo. Ang atimba, ang kardero. Nya. Ay, Di pinakabalay na. balay nga ta. Kaya mo sa unang Uncle, tatay balay na data. Tata na nakakita tayo na balay ng kasta. Siyempre ang pinakugit. Ano balay na? Iti kami na ti lalaki. Oh. Di ba?
At ang kaluban na di mapagbagada niya. Diyan ka mo, Uncle, babae At mo. sa salutsuta lang. Sige ka rin, Uncle. Kanya yung mangay. Baka mo. No, iti lalaki ka no, kinya ada kaluban na. Oo. No, di buneng nga kaluban di balay ti buneng. Oo. No, sa tayo ka no nga babae niya, ada kinya tayo. Shell. Away may sub. Abay ta Shell. Ungapom, bingatom, Samo samo din ano. pa. Oo, di ba? Di Shell. Bayusin mo. Tatata, ang pili ka, may kayo ito yung katuwa. Fairly Shell. Sige, Uncle. Datoy na, Uncle. Ada pangarap po tibiyag mo, Uncle. Kaslaawan. Ako rin ka. Atin ang kinalakay mo, dapat ikaya mo nga magunod tibiyag. Uwi na. Inya day jay. Kahit ko ako umatid pa ito pinagbeg ko. Kaya napay ka no tayo mautidog. Hamo nga sigurado, Uncle. Tayo mo minsan ngay kat. Hantay yung igom tibiyag tayo. Ano kaya mo matidog tibiyag na, Uncle? Mangkat ipipit. Oo, mga kapipi. Ay! Ngam na di pipit na di ba matatay nakita mo. Siguro ginggana next year kalatan ng Uncle. May kati, Uncle. Uncle, adamot tayo mo pa, kaya mo pa nga magunod. When yung pangarap mo tibiyag, Uncle. Oh, betul. Awanan. Nasa at Uncle, talakay kayo. Bigla-biyag yung tulubungon. Hindi na nayo lahat pati pagbagi yun. Tata, pilikan. Pilikan Mara. Ni Uncle Rogelio, nga kasta Koreano, Koreano. pa na, kasta Hapon, tisaka na tasakang, kinagsasapal tasaka na. Mga makatiliw, tikwa dati yung lang. Inya, ti kaya mo na Uncle Rogelio, wino na Uncle Roberto, nga kasta Black American, Oo. medyo dakkel ti buksi na, Mm-mm. natangkan ti bagi na, Mm-mm. in straight ti saka na. Hoy, ang aming Amerika natangkon. Uy, sugar Ano Black ba? American garo. Black American? Sino ti Pilyaw? Ni Rogelio, ni Roberto. Mas kaya't kulata dati hapon. Dati hapon ti kayo. Oo, kasi pag hapon, pasok swerte. Hindi labas malas. Pag pasok swerte, hapon, pasok swerte. Dapat pasok swerte lagi. Sa bagay. Hindi sayang. Hindi sayang. Ito nga to, Uncle. At dati regalo mi kinyayo. Madam, ay na dili ba gasot yung tatay. Wala nagpuko dati ba kuto? Ay na ni mamen. Ay na ni mami. Ayun si mami. Mame. Ay mami. Kalaan ni Jay ni mame. May isang follower ti Suling Daos ba nata ni mother. Puti lang nga na. May kan mother. Sige. Thank you, Jintan. Iso natin pagkautan, damdaman ayunan na pa nga. O di, aajing na ni mother. Kinjinted ko nga limagasot. Thank you, Mother. Tag 500 dalatan, Mara. Oo. Na parehas damot nga nag-effort. Sige, sa bagay ate. Wow, syempre. Mga ate, 500. Iti kayo man sangwanan ng Ate kayo uncle ko. sangwanan. Ang tag kayo matiti kwayon, tawag siya sticker yo. Oo. Like kanta yo ti sticker dagito lalakay. Amo mara na may mayat nga asawaan dagito lalakay. Apaya. Nabibit da mata. Arwen maya. Nahala nga dagot na tapos nung dapat pensyon na kita din nagsaat. Uy, nag-aarang kayo sa kanyak dito, diyo ko mga kanyak di kwartayo. Magpaiso mo din baga na nente, sugsug dati. Mayata pa nagsugsug mo nte. Dati, tag 500 kayo, Uncle Uy Wen. na, di ba? Dati 500, igatang yo, iti 2x2, Wen. ano nabibiit ti api yo, Wen. Tana daman pagtugtugan minangkal. Ayan, atoy, sticker ni anak ni Don ti DNA, Wen, taggaysa kayo. Pangipagkatamda to. Dilungunda. Sorry. Ay, ate mo at ni Mara, no siya kinyam, ipagkamo datoy dyan, iti pipi ni baka mo. Pay madipipit ni baka na nga, dinagang doon, datay sticker ko. Dati, Uncle, Datang kalipig ko mo dyan si Aryo. Ano, may yalam ti kwa mo, sige latan. Amo mo. ate mo at sticker nila kahit ko. Gabi Gwapo mo niya, tricycle. Uncle. Aday motor mo, Uncle. Panot data. Lawan ti motor mo, ginatakalding mo. Gwapo niya. Aday, gabi mo, suling. Atoy mo dati kwa, napintas si Suna ko yung sticker na nga. Pintas adita. Nahan una nga napintas personal dati. Nagdakkel, tiyan na tapos aji asawa na datoy na dati. Nagwapo lang iso na sticker nga. Panod, data panod. Ang dadaan ka pa ita. Ayan, palakpakan tayo manapot. Yeah! Ayan, salamat Uncle Roberto kin Uncle Rogelio. Salamat. Ayan. Ay na, po makabanlog mo diba? Makabanlog. Katawa. Mm. Ayan, once again, palakpakan tayo manapo ni Uncle Rogelio kin ni Manong
Roberto. Yes, thank you very much. Salamat ti panagkadwa dito sa ngwanan kada kami. Ayan ang kayo pa apagaw-awid. Tagkakadwa kayo pa apaginggana. 9 o'clock. Yes, alas 9. Yes, na kami nitapot ti Sulayng Dance Band. Nga nagapumatapot ti syudad ti Ordaneta. Ay suportahan da kami kumaapo. Kami agamin apo kat adati kanya-kanyang Yes. Facebook page me. Ayan, Sulayng Dance Band Official Ilocano Jokes. Naadaan kami apo ti 802,000 followers. Yes. Agyam-yaman kami apo dagiti naka-follow kada kami, dagiti nakasuporta kada kami apo. Kasapay lang kumaapo ituloy yung lata apo, suportahan da kami. Ta intol madandanon min to apo ti 1 million followers mang tedak to apo iti Yeah. 10,000 pesos nga tagsa 1,000 nga 10 to apo ti mangabak. Ayan iso nga dapat naka-follow kayo ti Sulayng. Tapno ti kasta apo makasali kayo dagiti pajikas niyan ti Sulayng, dagiti pabakas mi, ken dagiti pay ayam ko pay nga daduma apo. Ta every time agsulsul to ti Facebook page mi, agpapabagas kami. Ayan, suportahan niyo at apo ti bawat may sakada kami. Ayan, ti YouTube channel mi apo, Sulayng Dance Band Official Ilocano Jokes. Kasama apo kinilakay ko, iti Babsi and Sulayng, suportahan niyo mat kumapo. Kasama apo dagiti kakadwami, iti DNA Band Gigs. Yes. Ayan, ni anak ini doon apo, nadandamotan iti 28,000 followers. Ayan, paki-follow yung isuda apo. May sadamot apo nga membro ti Sulayng Dance Band. Kasama syempre apo, dati kadwak ni Mara. Pakisuportahan niyo mat apo, tamanong mat ti followers mo. Dati 29,000 followers. Ayan, suportahan niyo mat apo ni Mara. Tapno ti kasawado mat apo pa. Iti maparagsak mi. Aming nagkakadwa. Yeah. Amin kami apo kat content creator. And once again, maraming salamat po sa inyong lahat. Especially apo, iti pamilya apo nga nagalakada kami. Kini Madam Maricel from USA. Maraming salamat po. Suportahan da kami kumaapo. Ayon, siyak apo, suportahan da mo't kumata. Itod kumot apo, ti kabailak, tanong maparagsak kayo. Ang kumamatapatan ti kaya yung matapatak. Ngam, aramidok ti kabailak nga maparagsak kayo ni Rabi Yes. nga kakadwa kami agtutukar. Maraming Yes. salamat po. And once again, palakpakan tayo apo ni Mara. Kasamat na ang tisulay!